Hey guys, it's Liz. Welcome back to my channel. So for today's video, I will be doing a DIY lip tint. Super excited akong gawin to. Napakamura lang ng mga ingredients niya kakailanganin. And siguro mas okay kung tayo yung gagawa ng sarili nating lip tint, diba? Kasi alam talaga natin kung ano yung mga pinaglalagay na ingredients. So, yes, pasensya na sa bangs ko kasi ako lang yung nagupit neto. So yes, without further ado, let's get started. Okay, so lalagyan ko muna siya ng trash bag or plastic, whatever you like. Ayan, medyo malaki yung nakuha ko pero that's better. So we will only need 3 ingredients. Hot water, food coloring, lip balm. So yan lang yung kailangan natin. Okay, so dito ko ilalagay yung hot water kung saan ko ihalo yung mga ingredients. So konti lang yung ilalagay ko. Ayan, siguro that's enough. Okay, tapos ilalagay ko na yung red na food coloring. This one is the Ferna liquid food color. Tapos red yung binili ko. So, wait. Wait. Yan muna, tapos ihalo ko muna. Ito yung ginagamit ko, chopstick. Yan, tapos mag-a-add ulit ako. Then, maglalagay ako ng lip balm. Kahit anong lip balm na gusto nyong gamitin. Just to moisturize your lips if sobrang dry ng food coloring. So, I'm just gonna use some scissors. You can also use knife. Pero, hindi ko nadala yung knife. So, just gonna use that. Tapos, haluin ko lang siya until mag-melt. Kasi mainit yung tubig na nilagay ko. So, yes, antayin na lang natin siya na mag-melt. Kailangan talaga mainit yung tubig na gagamitin para matutunaw yung lip balm. Okay, so ayan na siya. Wait. Magkakulay. Ah! Okay. So, ayan. Tignan natin. Aapaw ba siya? Okay. Okay na to. Lalagyan lang natin yung stopper. Tapos, there. There we have it! Okay, so na-stress yung aking bangs. So, ito na yung ating DIY lip tint. Ayan yung kulay niya. So, let's try. Sa swatch ko muna siya. Ayan, ayan yung kulay niya. So nice. Ooh, so excited akong i-try ito. Medyo liquidy yung consistency niya, but that's okay. I'm so excited to try this one. Ang ganda ng shade niya. Okay. So nice. Hindi siya nakakadry ng lips and hindi din siya mahapde. So, ayan. Parang mag-a-apply ka lang talaga ng, you know, normal lip tints na binibili mo. So, yes. Let's put a lot on. Okay, so try din natin siya sa cheeks. Kung
kung okay ba. If it's blendable or what. Yes, it is. I like it. Ayan. Naglalagay tayo ng food coloring sa mukha natin. Diyos ko. Okay. Ang ganda niya. Yes, that's it for this video. Thank you guys so much for watching this video. Don't forget to give this video a big thumbs up if you enjoyed. Subscribe and leave a comment down below suggesting any videos you want me to film soon. Till my next video. Bye-bye!